Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my YouTube channel. Ito ang latest update sa kalagayan ni Chris Aquino ngayon matapos niyang mamalagi ng ilang buwan sa Amerika para magpagamot. Muling nagbigay ng update ang veteranong columnist na si Christopher Min tungkol sa Queen of All Media, TV host at actress na si Chris Aquino sa umano'y gawi ni Chris Aquino sa pagpapagamot nito sa Amerika. Kahit noon dito pa po nagpapagamot si Chris, ang dami ng kwento, ang daming reklamo, ang bungad ni Christopher Min. Ngayon, unti-unti na pong naglalabasan na si Chris daw po kapag pinapayuhan ng kanyang mga doctors, kinukontra, kini-question kung para saan yon. Para kanino? Bakit? Natural lang po yon. Katawan naman niya yon, ani Christy. Pero di ba ang mga doctors na offend naman pagka ganon, di ba? Dagdag pa niya. Gayon pa man, paalala ni Christopher Min na sanay sa maganda umanong paraan nagtatanong si Chris. Lalo pa at sinabi ni Christy na si Chris ay mayroon umanong histrionic disorder na hindi basta-bastang papatalo kanino man. Matatandaang nasa Houston, Texas, USA ang Queen of All Media kasama ang kanyang mga anak na sina Bimby at Josh dahil sa kanyang pagpapagamot ng kumpirmadong tatlong autoimmune condition. Narito ang buong pahayag ni Christopher Min. At syempre, tayo naman po ay maraming natatanggap talaga na mga impormasyon tungkol kay Chris Aquino kahit nasa Houston, Texas na po siya. Ay kasamang Morley lamang po ay ilan na ang ating mga kababayan na nagpapadala sa amin ng mga impormasyon na napapatunayan naman natin na totoong may ganong lugar doon. Totoo naman talaga, ti Christy. Diba? Oo. Kaya lamang, si Chris Aquino kasi ay talk of the town. Hindi po pwede na palampasin yung issue tungkol sa pagpapagamot niya sa Houston. Pero alam nyo ba, mga kachika, kahit nung dito pa po nagpapagamot si Chris, ang dami ng kwento. Ang daming reklamo. Ngayon po, unti-unti na po naglalabasan yung si Chris daw po kapag pinapayuhan ng kanya mga doktor, kinokontra, kino-question kung para saan yun, para kanino, bakit. Natural lamang po yun. Katawa naman niya yun. Pero di ba mga doktor, na-offend naman kapag ganoon, di ba? Lalo na kung i-injection na, wait, para saan yan, di ba? Parang naiinsulto ang mga doktor na alam ng doktor ko ano ang ilalagay sa'yo. Hindi ka na kailangan magtanong pati, Chris. Dahil nasa hospital ka eh. Pumirma ka na doon. At ipinaubaya mo na isa mo. Oo. Totoo po yun. Wala pong question kung masyado nating binubusisi kung ano yung gamot na binigay sa atin at kung ano yung i-inject. Pero meron pong hangganan. Kumbaga, po pwede kang magtanong sa pinakamagandang paraan na alam natin. Yung pagiging nice mo sana, ilabas mo doon. Uh-huh. Hindi yung parang magtataray ka pati, Christina. What is that? What's the purpose of that? Parang ganyan na. Nagsusungit. Magsusungit. Pero dapat pag may sakit ka, sabi ko ati Christina, pag may sakit ka, dapat ikaw na yung pinakamabait sa lahat ng mabait. Pero diba, bago ko pumunta sa doktor, may sinasabi nga consultation. Okay. Diba, magkukonsult sa doktor, simple sabihin ng doktor, umano ka, kasi ano bang naramdaman mo? Diba? Simple sasabihin ng doktor, ay ganito ang inumin mo, ito para sa ano to, para sa ganito to, sa ubo to, ito para sa sipon to, ito para to sa hindi sumakit yung tainga mo. Simple yung ini-explain na doon. Tainga raw. Pinariringgan ako, ti Christy. Pinariringgan mo. Kahapon na, ti Christy. Siya mag-aana. Mag-aana ang pakiramdam ko. Pero hindi pa siya ganon ka-solido na talagang dinig na dinig ko lahat. Pero okay na. Okay. Unti-unti naman talaga lahat ng bagay. Diba? Tama, yung punto ni Wendell, hindi ka naman magpapa-admit nang hindi mo sasabihin ang tunay mong nararamdaman. Kikilos lamang ang doktor at ang mga nurses ayon sa kwento mo at ayon sa resulta ng check-up. Oo, tama. Diba? Pero kapag ka kinwestiyon mo ang kapasidad ng isang doktor, iba yon. Ay, oo. Iba yon. Sabihin ng doktor, teka muna. Oo, diba? Ang balita ko, ang balita ko nga, ti Christy, karamihan daw ng doktor, ha? Karamihan daw ng doktor na iirita kay Chris. What? Kasi irritable din siya dahil may sakit. May sakit
Nagalit siya. Oo. Pero ang dating kasi Ate Christy, parang sana maging nice siya. Oo, maging nice siya sa lahat ng mga doktor doon. Na huwag na siya magtaray na ikaw ay Chris Aquino ka, na ikaw ay anak ng dating presidente. Tama na. Kasi may sakit ka. Hindi, saka wala pa yung nagkaiba yan, Tita Christy, sa doktor at saka abogado eh. Mm. Di ba, pag kumuha ka ng lawyer, di ba, i-explain mo ang pangyayari. Ba? Mm. Ngayon kung magsupladeta ka doon sa'yo, ipapatalo ka ng attorney. Di ba? Ipapatalo ka na. Parang mas magaling ka pa mas sa akin. Mas magaling ka pa sa akin. Bakit tinuha mo pa akong bilang lawyer mo? Mas marunong ka pa pala sa akin. Pwede. Sana ikaw na lang magtanggol sa sarili sabi, mo. Pwede, ito ipapatalo kita. Ay! Meron pala. May mga bantaan dito. Mga hindi, yan namang ugali ni Chris na yan ay alam ng marami. Di nga ba pagka siya ay pasahero ng isang aeroplano, nasa business class siya, syempre. Pati yung pagkain na inihahain sa mga pasahero, pinangimasukin niya pati yung pagtitilad ng gulay, ng karne. Eh, tinuturo niya na tell your chef this is the right way to do this. Yung mga ganon. Okay yun eh. Malaman mo lang ng iba na meron kang alam. Pero natural, may kanikanyang linya po tayo mga kachika. Natural, pag ang linya natin ay tagahiwa tayo ng gulay o tagahiwa ng karne, mas alam natin kesa sa iba ang ating ginagawa dahil yun ang linya natin. May hangganan ang panghihimaso. Parang si Chris, parang sa ano ba si Kasidan? Master of None yung... Master of None? Jack of all trades. Jack of all trades, Master of None. Ugali ni Chris, ano? Oo, naku, talagang lumalaban. Lumalaban talaga. Pero ako, Chris, sinapansin ko yan kay Chris. Since nung wala pa siyang sakit, nung magkasama pa lang kami sa The Bus, may mga ganyan siyang ugali. Yung ugali niya talaga, gusto niya yung pinapansin siya. Pagdating niya, kailangan naka-high ka sa kanya. Kailangan lahat babati sa kanya. Although, bumabati nga sa kanya lahat, pero hindi lahat pinapansin niya. May ganyan siya. Muli, papasok yung histrionic disorder. Yung kailangang nasa gitna siya ng entablado, lahat ay nagpapahinuhod sa kanya at walang maaaring makakabog sa kanya pagdating sa mga issue. Parang mga ganon. Kaya nakakaloka. Di ba nung una sinasabi na when Chris Aquino talks, everybody's listen, di ba? Di ba? Tama ba yun? When Chris talks, everybody listens. Di ba? Tama yung English niya. Ano ba tama? Ano ba tama? When Chris talks. When Chris talks, everybody listen. Nung una yun ha, Ang mali, tinama ng mali. When Chris talks, everybody listens. When money talks, everybody listens. Oh, napapagitnaan na po ako talaga na magagaling yung English dito. Di ba naman? Nakakatuwa. So, sa buhay ng tao, may kanikanya po tayong linya na ibinigay ang kapalaran. Kung ikaw ay aguador, ako ay labandera, ikaw ay planchadora, hindi natin po pwedeng pakialaman ang linya ng bawat isa. Tama. Kasi yun ang linya natin eh. At we are good at that. Basta may kanikanyang linya po tayo at dapat ay maging secure tayo dun sa linya natin. Ngayon, kung ang akala natin ay alam na natin ang lahat, walang makakakabog sa atin, may hangganan po yun. May mga tao na hindi po pwedeng pakialaman. Diba? Ako, Christy and Wendell, kung totoo yung nagtataray pa siya sa mga hospital, nagagalit sa mga doktor, sana nga ay hindi totoo. Sa akin lang, sana nga ay chismis lang yan. Dahil kung sa mga sandaling ito, isa lang talagang gusto kong ibigay kay Chris, yung kanyang katahimikan. Dahil alam, naghahangad siya ng katahimikan, dasal o panalangin. At hindi simple ang kanyang kalagayan sa ngayon. Talagang alam po natin na panalangin talaga ang higit sa lahat na makatutulong sa kanya. Tama. Isa pa na dapat tayong mabait sa mga waiter. Isa pa yan, Ate Christy. Diba, kailangan talaga sweet tayo kung magsalita at kailangan parehas tayong kumbaga magtrato. Kasi baka mamaya hindi po natin alam kung saan inihahanda yung pagkain natin. Ay, hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita. Baka mamaya ihain sa atin, meron na palang nagaganap na milagro. Meron na palang soup na dinuraan. Diba? Merong ang isang artista, diba, ni Christy, nagmaldita sa isang hotel. Dahi, yung drinks niya isinausaw. Alam ko yan. Ganon? Oo. Ay,
Diba? Isinaw-saw na gano'n. Tsaka diinom naman siya, diba? Oo. Kaya kailangan po talaga, kahit sa anong linya, marespeto tayo. May mga kakawing na insidente yan, diba? Mga doktor, alam po nila ang kanilang ginagawa. Hindi tayo bibigyan ng gamot na saliwa sa nararamdaman natin. Yung mga labandera, alam din nila kung paano lilinis ang ating mga labada. Kaya huwag po nating takialaman. Kanya-kanya. Matatanda ang hindi nagamot si Chris Aquino sa Houston, Texas, USA at kinakailangan niyang bumalik sa Singapore upang doon na niya ituloy ang pagpapagamot. Ibinahagi ni Christopher Min kung ano ang sinabi sa kanila ng kanilang mga source tungkol sa pakikipagsapalaran ni Chris Aquino sa paghahanap ng lunas para sa kanyang bihirang sakit. Ayon sa kanilang source, si Chris Aquino na kasalukuyang nasa Houston, Texas ay pupunta sa Singapore. Lilipat na raw po sa Singapore sa kanyang pagpapagamot si Chris Aquino, ani Christopher Min. Inilahad din ni Nanay Christy ang di umano'y dahilan kung bakit kailangang lumipad si Chris papuntang Singapore. Kasi daw yung lahat ng inaasahan doon sa hospital na pinuntahan niya sa Houston, hindi raw nasunod. Yung dapat na siguro maaring may protocol, maaring may mga schedule, maaring in how many days matutunton dapat ang ganito at ganyan. Hindi raw na meet up yon. Ayon pa kay Christopher Min, naalala din niya na doon siya unang nagpagamot sa Singapore. Doon po siya unang nagpagamot kung saan naging mas mabilis ang kanyang pagaling at pag-uwi kaysa sa Houston. Anya. Matatandaang inilahad ni Christopher Min na naghahanap na ng bagong hospital si Chris Aquino dahil hindi matagumpay di umano ang gamutan sa kanya sa Houston, Texas, USA. Matatandaang naging headline si Chris Aquino nang pumunta siya sa Houston, Texas para magpagamot sa kanyang sakit na eosinophilic granulomatosis with polyangiitis or EGPA. Ayon sa pahayag ni Christopher Min, nagkakaroon naman ng problema ngayon si Chris Aquino tulad nung sinabi niya na nabasa natin. Meron daw silang mga inaalala na magaganap sa Houston na nangyari nga. Yung hindi nagtagumpay, hindi nasunod. Hanap daw sila ngayon ng bagong ospital na paglilipatan niya. Kasunod ng pahayag na ito ni Christopher Min, hindi niya naiwasang maalala ang pagbabasa ng isang report di umano mula kay Chris Aquino. Samantalang ang sabi niya doon sa kanyang report nung una, andon ang mga pinakadalubhasang doktor na makakatunton sa kanyang sakit, kung saan nagmumula. Bakit ngayon ganito na naman? Iba na naman ang kwento. Hintayin po natin kung anong susunod na kwento naman na palulutangin ni Chris Aquino, ani Christopher Min. Mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video updates. Maraming salamat po!